Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan at sa lahat ng mga kapatid po natin na nakikinig po sa atin sa kanya-kanya mga tahanan. Ako po si Melvin Hamora ang siyang magbibigay po ng mensahe sa inyo sa gabing ito. At ngayon po mga kapatid, bago ko po ibahagi sa inyo ang isang napakagandang mensahe mula sa banal na kasulatan, nais ko po muna kayong hilingan ng isa pong panalangin, tayo po yung manalangin. Nakila po namin Diyos ngayon pong gabing ito, kami po ay nagpapasalamat sapagkat napakabuti po ninyo Nalangin po namin ang mensahe na aming mapapakinggan ay magbigay po ng kalakasan, pagpapala sa aming mga puso isipan na kami po ay lalong maging malapit sa inyong anak na si Jesus. At ang lahat na ito ay aming hinihiling sa matamis sa pangalan na Jesus. Amen. So ngayon pong um, gabing ito, nais ko pong umpisahan ang akin pong mensahe sa pamamagitan po ng isang tanong. Ang tanong po ay ganito. Have you been in a place where you don't want to be? Naranasan mo na bang mapunta sa isang lugar na hindi mo gusto? Siguro hindi man ngayon Nung mga nakaraang taon ng iyong buhay, napunta ka sa isang lugar na kung saan wala kang kaibigan, wala kang kakilala, pero wala kang choice kasi kinakailangan mong mapunta doon sa lugar na yon. Siguro yung iyong kapamilya, yung iyong tatay ay nagtatrabaho at ikaw dahil ikaw ay bata pa, makakasama ka ngayon sa kanya. Pero dahil hindi mo gusto, hindi mo naman maramdaman na masaya ka sa isang lugar. O kaya naman, may ilan sa atin na pumupunta ng Manila, pumupunta ng ibang bansa, pumupunta ng ibang lugar para magtrabaho at kinakailangang tiisin yung hirap, yung sakit, yung pagod dahil kinakailangang makasurvive. Kinakailangan magtrabaho para sa pamilya na may iwan sa isang lugar o sa inyong tahanan dito sa Pilipinas. Have you been in a place where you don't want to be. ba diba, kapag ikaw ay malayo sa iyong mahal sa buhay, nakakalungkot. Kapag ikaw ay uh, may problema, wala kang malapitan, wala kang masandigan, at hindi mo alam ang iyong gagawin, kaya naman, tayo kung minsan, kapag malayo tayo sa ating mga mahal sa buhay, gusto nating makabalik. Pero hindi natin magawa kasi wala tayong choice, kinakailangan natin mag-work abroad, minsan kinakailangan nating uh, maging yaya doon para lamang makasurvive for economic reason, para sa ating pamilya. Uh, isa pang tanong na gusto kong makita sa atin dito, ay ito, Are you caught in a life situation that you don't like? Alam niyo po, nung 1998 kami ng aming pamilya ay dumanas ng isang napakahirap na sitwasyon na kung saan iniisip namin, Lord, bakit nangyari ito sa amin? Ako po ay merong kapatid noon, 3 uh, years old siya, ako po ay 9 years old yung time na yon. At hindi lingid sa aking kaalaman na yung kapatid kong ito, meron po siyang malubhang sakit. Meron po siyang leukemia. Alam ko, bagamat bata ako na yung kapatid ko ay may sakit, kaya ang ginawa ko isang beses dahil wala akong magawa para maibsam yung kanyang sakit para siya ay mapagaling. Um, isang araw, niyakap ko siya. Hindi niya alam kung bakit ko siya niyakap, pero ang isang mensahe ang gusto kong sabihin sa kanya nung time na yon na, kapatid ko, mahal na mahal kita, ayokong mawala ka, ayokong iwan mo kami dito sa lupang ito. Pero isang malungkot na pangyayari ang dumating sa aming mga buhay. Pagkatapos ng ilang mga linggo, ang aming kapatid ay dinala doon sa PGH at pagkalipas ng ilang mga araw, dumating ang isang malungkot na tawag sa amin at sinabi na yung aming bunsong kapatid, wala na. Are you caught in a life situation that you don't like? Marami sa atin ang dumadanas ng iba't ibang mga problema na nahuhuli tayo sa isang sitwasyon, sa isang pagkakataon ng ating mga buhay na parang hindi natin gusto pero wala tayong magawa sapagkat tayo ay natrap na doon sa pangyayari na yon. Kaya nung time na yon nung naraman namin, nalaman ko na yung bunso kong kapatid, wala na, Lumabas ako doon sa terrace ng aming lola, sinusuntok ko yung yung semento at sinasabi ko, Panginoon, bakit siya pa? Bakit hindi na lang ako? Sana ako na lang ang kinuha mo. Alam ko na ako nung time na yon ay isang pilyong bata kasi lagi akong tinatawag ng aming teacher sa unahan na ako ay kinder tapos pinapalo kami ng stick kasi iniisip ko noon, Lord, ako naman yung makasalanan, ako naman yung mali, ako naman yung maraming ginagawang hindi tama, pero bakit siya pa? Bakit hindi na lang ako? Are you caught in a life situation that you don't like? And you ask yourself why. You complain and wonder when will everything be back to normal. Naranasan niyo yung ganyan na dahil gulong-gulo na yung sitwasyon, yung pamilya niyo ay nasira na, iniwan kayo ng inyong mga magulang, iniwan ka ng mahal mo, then magtatanong ka, Panginoon, bakit? Kailan babalik, kailan darating sa normal ang aming mga buhay? may mga pagkakataon sa ating buhay na ang pilit nating gawin, wala tayong magagawa. Kundi tanggapin na lang at yakapin sapagkat ito na yung nangyari sa atin. What do you do when God's plan is different from yours? Minsan, marami tayong nililaid na mga plano sa ating mga buhay. For three years, ako ay mag-aaral. After three years, ako ay magtatrabaho. After five years, ako ay mag-aasawa. tayong minsan, meron tayong mga ah uh, plano sa ating mga buhay, pero ano ang gagawin mo kapag yung plano mo sa buhay ay iba sa plano ng ating Panginoon? Minsan, malulungkot tayo kasi ginawa mo naman ang lahat, plinano mo ng mabuti ang lahat, pagkatapos hindi naman pala mangyayari. Meron nga dyan ilan, for five years mag-sweetheart, pagkatapos nagplano na silang magpakasal, then nung, nung last year na nila, magpapakasal na sila, nag, nag nagbe-break din. Nagkakahiwalay din. What do you do, mga kaibigan, when God's plan is different from yours? How I wish, mga kapatid, na itong text na ito na ibabahagi ko sa inyo ay alam ko nung ako ay bata pa. Na ang sabi rito sa Jeremiah 29.11, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Ang sabi rito, alam ko ang plano para sa iyo. At nung time na yon, hindi ko alam kung ano ba yung plano ng Panginoon sa kabila ng trahedya na dumating sa aming mga buhay. At ngayong gabi po mga kaibigan, sa atin pong mensahe na ito, pag-aaralan po natin ng maigi yung Jeremiah 29 verse 11 at aalamin natin ano ba ang kahulugan talaga nito. Alam niyo po, sangayon nga sa pag-aaral at sa mga survey, ang Jeremiah 29 verse 11 ay isa sa pinaka misuse or misquoted verses ng Bible. Na kapag problema ang iyong kaibigan, uh, tatapikin mo lang siya, friend, okay lang yan. Kasi for, I know the plans I have for you, sabi ng Bible. Pero ano nga ba talaga yung konteksto nito at ano yung gustong sabihin ng Panginoon sa atin? Ibig bang sabihin nito na hindi nagpaplano ang Diyos sa atin na tayo ay mapahamak at ang gusto niya lahat talaga ay mabuti para sa atin? O ito bang verse na ito ay nagsasabi sa atin na walang masamang mangyayari sa ating mga buhay? Ngayon pong gabing ito, gusto ko pong makita natin yung pinaka nilalaman, essence ng Jeremiah 29. That is why, mga kapatid, kung meron man akong isang mensahe, kung meron man akong isang point na gustong iwanan sa inyo sa gabing ito, ito ay walang iba kundi itong mga katagang ito. Na God's best intent is found even in life's worst event. Ulitin ko po. God's best intent is found even in life's worst event. That is why ang ating pong ang ang title ng ating mensahe sa gabing ito ay The God I Don't Understand. A Conversation in Jeremiah 29. Minsan 'di ba pag tinignan nating maigi, marami tayong mga plano sa ating mga buhay pero iba ang plano ni Lord. At iniisip natin, Lord, bakit ganon? Yung plano mo, hindi ko maintindihan. Nung ako'y nag-aral noon sa AUP, working student, sabi ko, Lord, gusto kong mag-exam. Pero nung time ng exam, dahil malaki pa yung aking utang sa school, hindi ako binigyan ng permit. So iniisip ko Lord, ang kinuha kong ang kinuha kong kurso ay theology pagkatapos hindi ako makakapag-exam. Anong gagawin natin? Bakit ganon? Kung minsan merong mga bagay na plano ang Diyos at ginagawa na hindi natin maintindihan. So, ngayon, para maunawaan natin ang Jeremiah 29 at ang relationship nito sa ating topic ngayon, gusto ko pong ibigay sa inyo ang background ng Jeremiah 29. So, ito ang background. The Babylonian captivity An exile of Judah in 587 BC. Nung time na ito mga kaibigan, meron akong gustong ipakita sa inyong map. Yan po sa ating mga screen. Kung nakikita nyo po, ang bayan ng Israel na hati po yan sa dalawa. Sa northern part ay ang Israel at sa southern part ay ang Judah. At kung titignan po natin, nung nahati ang Israel at ang Judah, nasakop ng Assyria ang bayan ng Israel. Tapos doon sa bandang baba, sa Judah part, sa Judah Jerusalem ay nung time na ito na pilit silang sinasakop ng Assyria ay hindi po sila masakop ng Assyria kasi naalala niyo po si King Hezekiah ang ginawa niya na nalangin siya, di ba? Pagkatapos 185,000 soldiers ang napatay nung isang gabi na yon pero there's some point in time sa history ng Judah na sila po ay hindi naging tapat kaya pagdating ng Babylon, nasakop sila. At nung nasakop po ang Babylon, ay lahat ng mga mauhusay, lahat ng mga marunong na captive papunta sa Babylon. Sabi nga rito, the Babylonians selected the leading people of the city for deportation. Interestingly, Jeremiah was left behind in Jerusalem. Uh, Nakaka-amaze -ano no? naka lang kasi sa dami ng mga matatalinong tao, na kinuha papunta sa ba sa Babylonia. Kinuha, naalala niyo, 'di ba? Aklat ng Daniel. Si Daniel, si Shadrach, Mesa, Abednego, lahat ng mga mahuhusay dinala doon sa Babylon. Pero interestingly, si Jeremiah naiwan. Hindi hindi binanggit sa atin ng Bible kung bakit siya naiwan o hindi ba siya tinuturing na mahusay na leader? Kasi kung titingnan natin yung strategy ng Babylon, ang naiwan lamang doon sa uh, Jerusalem yung mga tao na po pwedeng mag-farming para may supply sila ng pagkain, then yung mga po pwedeng magplano para magprotesta, yung mga mauhusay pwedeng lumaban, kinuha nilang lahat. Pero si Jeremiah na iwan. At nung naiwan si Jeremiah, nakita niya yung mga guho, yung mga ruins doon sa uh, Jerusalem. Kaya naman si, si Jeremiah, wala siyang ibang magawa kundi ang umiyak, tumangis at malungkot. Kaya naman naisulat niya yung book ng lamentation, ibig sabihin ng lamentation, lament. Ibig sabihin, deep crying. Kaya itong si Jeremiah ang binansagan na the weeping prophet, di ba? Kasi napaka talagang sabi natin napakaiyakin niya dahil sa nakita niya yung ruin na nangyari doon sa Jerusalem. Alam niyo po mga kapatid, mga kaibigan, ang exile, exile is traumatic and terrifying. Hindi man siguro natin naranasan pa Uh, sa panahon natin ngayon ang maging bihag sa ibang lugar pero yung ating history, history ng Pilipinas ay tayo po nasakop tayo eh sa mismong bansa natin naging bihag tayo at kung papansinin natin ang exile, napaka-traumatic talaga yan at talagang nakakatakot sapagkat papa, kung papansinin mo kung ikaw ay bihag sa Babylon at ikaw ay Hudyo gusto kong i-imagine nyo po mga kapatid na kayo ay mga uh, Hudyo Imagine niyo nasa ibang lugar kayo. Sa Babylon, ang language nila ay iba sa language na binibigas niyo. Pagkatapos yung pagkain nila iba sa mga pagkain niyo. Yung weather nila iba sa weather niyo. Yung mga uh, the way ng kanilang mga pag-aaral doon, the way ng kanilang pag-uusap, yung mga culture nila iba sa culture na kinalakan mo. Anong mararamdaman mo? Di ba talagang siguro talagang malulungkot ka manini ka sa isang lugar? na hindi mo talaga gusto at hindi mo talaga kinalakihan. Kaya nga, kung papansinin po natin, sabi nga rito, the essential meaning of the word exile is that we are where we don't want to be. Ikaw ay nasa isang lugar na hindi mo talaga gusto doon. Yung pagkain, iba. Yung weather, iba. Talagang manini-bago ka sapagkat ang lahat ng bagay para sa'yo kakaiba. At kung ikaw ay isa sa mga Israelites na naroroon, ano kaya ang mararamdaman mo? Di ba tayo nga lang, mapalayo lang tayo sa mga magulang natin o sa mahal natin sa buhay, homesick na kaagad kaag tayo. How much more pa kaya sila? Kaya ang nangyari po mga kapatid, sabi rito, Some prophets preach falsehood. The exile would end soon. Everything will go back to normal. Ang sabi ng mga false prophet, nang hula sila, in two years, makakaalis tayo sa Babylon. Huwag kayong umiyak. Don't cry. Don't cry. Kasi in two years, two years lang tayo rito. At kung ikaw ay isang Israelites, iisipin mo 2 years lang naman pala. O sige, ah, tiisin na natin to. Pero kasi kung ikukumpara nila yon sa 40 years na sila ay nasa ilang, maikli lang yung two years. Kung ikukumpara nila yon sa 400 years na sila ay nasa Egypt, maikli lang talaga yon. Kaya naman, etong etong two years na ito para sa kanila parang nothing lang yan bali wala lang yan then a letter came from the prophet Jeremiah Pansinin niyo po yung laman ng sulat ni Jeremiah Jeremiah 29 verse 4 ang sabi rito ganito this is what the Lord Almighty the God of Israel says to all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon Pansinin niyo po yung text ang sabi dyan This is what the Lord Almighty, the God of Israel, says. Ano sabi? Ah, uh, To to all those I carried. Sino yung nagdala sa kanila sa Babylon? Kung ikaw ay isa sa mga Israelites at napakinggan mo ito, baka nalaglag ka sa upuan mo o kaya baka natumba ka bigla. Kasi, eh si Lord pala ang dahilan eh. Siya pala yung nagdala sa amin dito sa Babylon eh. Bakit naman gano'n? Di ba? Baka mapatanong tayo ng gano'n. So sa verse 5, ang sabi, eto yung mensahe build houses and settle down. Plant gardens and eat what they produce. Pansin niyo yung text. Um, kung ikaw ay isa sa mga Israelites, ayaw mo nga sa Babylon eh, kasi foreign land ito eh. Yung land of promise, yung worship, kung saan dapat mag-worship, dapat sa temple sa Jerusalem. Tapos, sasabihin sa'yo rito, build houses. It takes time to build houses. Settle down. Eh, ayaw nga namin dito tapos gusto nyo kami magsettle down. Tapos plant gardens. Kung baga sinasabihan sila na enter to the rhythm of season in Babylon. Parang sinasabihan sila na dapat ay alamin ninyo yung tamang pamumuhay dyan sa Babylon. Pero kung ikaw ay isang Israelite, bakit namin kakailanganin i e, two years lang naman kami rito? Ano yung ini-imply ng mensahe ni Jeremiah? Magtatagal kami rito? Then, pasin niyo pa yung kasunod. Ang sabi, Marry and have sons and daughters. Find wives for your sons and give your daughters in marriage, so that they too may have sons and daughters. Increase in number there, do not decrease. Ano daw? Kung baga, kung ikaw ay isa sa mga Israelites, bakit ko pag-aasawahin yung aking mga anak dito sa Babylon pagkatapos paparami kami rito sa halip na doon na lang kami, balik na lang kami sa Jerusalem. Bakit naman ganon? So, kung baga, kung isa ka sa mga Israelites, baka nagre-reklamo ka na ngayon at hindi natin alam kung ano yung ginagawa o naiisip ng mga taon na mga false prophet na nanghula sa kanila at nagbibigay ng false comfort. Ngayon, asabi pa sa verse 7, Also, seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pansinin niyo po, yung ibig sabihin ng peace dito Shalom. Ang Shalom para sa kanilang mentality matatagpuan lamang sa Jerusalem. Then sasabihin na seek the peace and prosperity of the city. Alam niyo po, merong ilang sa atin lalo na doon sa mga na-experience ng mga hindi magagandang trato sa ibang bansa na ayaw nilang ipanalangin, ayaw nilang humanap ng kapayapaan dun sa mga bansa o sa mga amo nila na talagang ginawan sila ng hindi maganda. Kasi imaginein mo, ginawan ka na ng hindi maganda, ginawa, binihag ka na, pagkatapos ay hahanapin mo pa yung kapayapaan sa lugar na ito. Then ito yung isa sa mga nakakasyak uh, statement dito. Sabi rito, Seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. So ayun pala yung gusto nilang sabihin ano, gusto sabihin ni Jeremiah, ipagpray mo ang Babylon. Kasi kapag ang Babylon ay pinagpala, ikaw ay pagpapalain din. Ganon din. Mer minsan tayo sa mga sa atin, sa context natin, kapag tayo ay nasa company, tapos yung ating mga boss ay talagang hindi magaganda yung kanilang trato sa atin, ayaw natin panalangin yung boss natin. Ayaw natin panalangin yung company, company natin, gusto nasa, parang, magsara na nga ito para wala na tayong problema. Baka ganun yung mentality natin kung minsan. Pero ang sabi rito, ipag-pray sila kasi kapag pinag-pray sila, pag pinagpala sila, ikaw pagpapalahin ka rin. Kaya kung papansinin natin sa kasaysayan, ang mga Hudyo, pinagpapala saan man sila naroon. Di ba sa Cuba, pinersecut ang mga Hudyo roon kasi sila na yung nag ng mga businesses doon. Kaya pinaalis sila roon. Ngayon, yun ang dapat pala natin maging mentality. Hindi porket tayo ay nasa ibang lugar, hindi porket tayo ay mistreated ng ibang mga tao, hindi na natin sila ipapanalangin. Then verse 8, ang sabi sa verse 8, Yes, this is what the Lord Almighty, the God of Israel says, Do not let the prophets and diviners among you deceive you. Imagine niyo to mga kapatid. Andito yung bumabasa ng sulat na Jeremiah then yung mga false prophet nasa kabilang banda, habang ang sabi ng mga false prophet, 2 years lang makakalis tayo rito. Then maririnig ng mga tao, uh, huwag kayong maniwala sa mga false prophet na yan kasi dinadaya lamang nila kayo. Kung ikaw yung false prophet, baka napatingin ka na rin sa nagbabasa at iisipin mo, ano to ah, ah hindi maganda to ah, tasabihin nyo na mandaraya kami. Sabi pa rito, do not listen to the dreams you encourage them to have. 'Di ba? Kumbaga, nung nung time na 'to, nagkakaroon na ng commotion sa mga audience, sa mga tao. Bakit ganoon? Bakit iba yung statement na Jeremiah? Bakit is iba yung statement ng mga prophets na kasama natin? Then sa verse 9, They are prophesying lies. Mga kasinungalingan yung sinasabi nila to you in my name. I have not sent them, declares the Lord. Then sa verse 10, ito yung pinakamatindi sa verse 10. This is what the Lord says when 70 years are completed for Babylon, pansin ninyo ha, ah, when 70 years, ang sabi ng mga false prophet, 2 years lang, tapos maririnig ninyo, 70 years? Siguro yung mga mag-asawa ron, nagtitinginan, honey, ilang taong ka na, 40, 40, 70, we cannot survive. Nakikita niyo po yung, ano, yung sitwasyon ng mga Israelites doon sa lugar ng Babylon, 70 years pa, eh ako 30 na, eh baka hindi na ako makabalik sa aking lupang sinilangan. Na, na, na picture out niyo po mga kaibigan, yung lungkot, yung commotion, yung emosyon na nararamdaman ng mga Israelites sa Babylon. 70 years. Itong baby natin, ilang taong, hindi pa nito, na, hindi pa ito nakaapak ng Jerusalem. Di ba? Pag, pag nito, 70 na, baka hindi pa to maka, baka hindi siya buhay kapag nakabalik na tayo sa sa Jerusalem. Nakikita niyo po yung sitwasyon mga kapatid yung nararamdaman nila. Pero, verse 11, here comes the verse 11. Of Jer eh, ito yung context ng 29.11 ng Jeremiah. Sabi, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and the future. Nakikita natin, kasi tayo kung minsan, kapag tayo ay na-strike ng mga uh, pangit na sitwasyon sa ating mga buhay, madalas mga kapatid, madalas mga kaibigan, nagmumukmuk tayo. Kung iniwan ka ng sweetheart mo, na matagal mo ng sweetheart for 5 years siguro, anong gagawin mo sa buhay mo? For 2 years, magmumukmuk ka, hindi mo i-enjoy ang buhay, eh, uh, aalis ka sa mga kaibigan mo, lalayo ka muna kasi gusto mo muna mapag-isa, anong gagawin mo? For two years ba, mo ka na lang, naghahanap ka ng trabaho, hindi ka natanggap, anong gagawin mo ngayon? Titigil ka na ba? Kasi gusto mo yung posisyon na yun, gusto mo yung trabaho na yun, hindi dapat ganon. Kasi nga sila, kahit sila ay nasa pangit na sitwasyon, nasa ibang lugar, ang sabi ng Panginoon ay kayo ay mag-increase. Ano? Kayo ay mag, kumbaga ay lumago kayo. Huwag niyong hayaan na yung sitwasyon ninyo ang sumira sa mga buhay niyo. Kaya nga, yung ating point, yung principle, yung overarching big picture na gusto kong makuha ninyo ay ito. God's best intent is found even in life's worst event. His best purpose, mga kapatid, is found and can be found even in worst of life Event. wag Huwag nating isipin na nasa pangit tayong sitwasyon kasi kahit nasa pangit kang sitwasyon, maaari nating makita yung best purpose ng Panginoon para sa atin. Sabi pa nga rito, we can dwell on, on self pity, complain and murmuring. pwede tayong magdwell sa kaka-murmur, kaka-reklamo sa Panginoon, Lord, bakit naman ganun? Lord, hindi mo ata ako mahal, wala kang plano sa akin. Puwede tayong magdwell sa sa ganong klaseng mentality, pero sinasabi ng Panginoon, may plano siya para sa'yo. Iba nga lang ang plano mo pero ang kagandahan niyan dahil iba ang plano mo sa plano niya, pupwede kang magtiwala sa Kanya sapagkat ang plano niya para sa ikabubuti mo. Sabi pa nga rito sa verse 12, Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. Makikinig ang Panginoon sa iyong panalangin. Verse 13, You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Verse 14, I will be found by you declares the Lord, and will bring you back from captivity. I will gather you from all the nations and places where I have banished you, declares the Lord, and will bring you back to the place from which I carried you into exiles. Ganda, no? Bagamat sila ay nasa ganong klase ng sitwasyon, may pangako ang Diyos sa kanila. Ibabalik sila ng Diyos sa Jerusalem. May pangako ang Diyos sa iyo, anuman sitwasyon ang kinaharap mo sa iyong buhay ngayon. Ano mang kalagayan mo. Kasi ang sabi rito, matatagpuan siya. Pakikinggan ka niya ano man ang mo sa buhay. What do you think was their response? Ano kaya ang naging response ng mga Israelites ng, ng time na yun? Two things. Complain or comply. Ganon din sa atin. Anong magiging response natin kung iba ang plano ng Panginoon sa plano mo? Dalawa lang. Pwede kang mag-complain, pero po pwede kang mag -comply. Sabi pa nga, the choice was theirs. The choice is yours. To keep on complaining or to settle down and find out what it meant to be God's people in the place they did not want to be, Babylon. Ganda, no? Pwede tayong mag-complain, pero pwede rin tayong mag-settle down at halamin natin at patunayan natin kung anong ibig sabihin ng pagiging anak ng Diyos sa isang lugar na hindi mo naman gusto. What do we have is God's presence and promises. Minsan walang wala na tayo sa buhay, pero ang meron tayo yung presensya ng Diyos at yung kanyang mga pangako. Ancient Israel's exile was a violent and extreme form of what all of us experience from time to time. They lost everything that they thought was important and found what was important, they found God. Minsan kinakailangan mawala sa atin lahat ng mga bagay na katingin natin na importante at mahalaga. Pero ang pinakamahalaga pala, yung matagpuan natin ng Diyos sa panahon na walang-wala tayo. Diba? Kaya nga, uulitin ko po yung ating pinaka-principle sa ating mensahe na ito. God's best intent is found even in life's worst event. His best purpose is found and can be found even in worse of life event. How are you today, mga kapatid? Where are you today? Are you caught in a life situation that you don't like? Flourish with whatever God has given you. Seek Him with all your heart. Pagpalain po tayong lahat mga kapatid sa gabing ito at nawang mensahe na ito ay mag-remind sa atin na ang Diyos ay palaging nandyan, hindi niya tayo pababayaan. Hayaan niyo pong ipanalangin ko kayo sa ating pang pagtatapos. Dakila po namin Diyos, maraming marami pong salamat sa inyo. Nabagamat may mga sitwasyon sa aming mga buhay na hindi namin may may mga plano kami na hindi natutupad, nandyan kayo sapagkat meron kayong plano para sa aming kabubuti. Lord, tulungan niyo po kami na magtiwala sa kabila ng kakulangan, kahinaan, namin pong taglay-taglay. Tulungan niyo po kami magtiwala sa inyong salita sapagkat alam namin na kung kayo ang nagplano, ay meron po itong kabuluhan at meron po itong magandang kahihinatnan. Pagpalahin ng lahat ng mga nakikinig, lahat ng aming mga mahal sa buhay, kita pong aming dalangin sa matamis sa pangalan na Yesus. Amen.